roast chicken is done. Kainan time. So, tikiman time na po kami. Ayan na po. Sama naman. So, hello mga miga. Ngayon po ay magluluto ako ng roast chicken. Imamarinate ko po muna siya. So, bali ito po yung mga sangkap natin. Paprika powder, garlic powder, Italian seasoning, oregano, tapos salt, black pepper, at saka yung thyme. Yan. At, syempre, olive oil. So, umpisahan na po natin. So, imamarinate lang po natin siya. So, lalagyan ko lang po siya ng 1 tablespoon of paprika at saka 1 teaspoon of garlic powder, 1 teaspoon of seasoning, yung Italian, tapos 1/2 teaspoon of oregano. Kung ayaw nyo po lagyan ng oregano, kung ayaw nyo sa amoy, huwag nyo po siyang lagyan. Pero mabango po siya. Tapos 1/2 teaspoon of salt, at saka 1/2 teaspoon of black pepper, tsaka 3 tablespoon of olive oil. Yan. Yayamanin po yung oil natin. Olive oil. 3 tablespoon. Yan. So, i-mix lang po natin ito. Ganyan. So, yan. I-mix lang po natin. So, yan po siya. Yan. Ito na po yung ating chicken. Naano ko na po siya. Hinugasan ko lang po siya ng konting vinegar at saka salt para medyo mawala po yung amoy niya. Yan. Hinati ko lang po siyang ganyan. Tapos, yan. Imamarinate na po natin ito kasi bukas ko po ito siya lulutuin. So, imamarinate ko po ito siya ng overnight. Yan. So, irarab lang po natin ng maigi yung ating mga sangkap. Yan. Sweet. Ilalab lang po natin. Dito sa inyo. Tapos bukas, i-oil po natin siya para masarap. Ilalagay lang po natin siya sa wrap. Yan. Bango. Sobrang bango na. Wow. Ang sugat na. Ang bango-bango, promise. Ang bango. Ililipat po siya dito. Yan. Wow. Ayun na po siya. Ilalagay na po natin siya sa refrigerator. Lalagyan ko lang po siya ng cling wrap. Kaya bukas, lulutuin na natin siya. Balikan natin yan bukas. A few moments later. So, ito na po yung ating roast chicken kagabi na minarinate. Tapos ito po yung thyme. Ilalagay ko lang po siya dito sa ano niya para pampabango lang po to siya. Yan. Pero kung ayaw nyo pong lagyan ng thyme, ayaw nyo sa gato, pwede lang pong hindi nyo po siya lagyan. Yan, i-oven na po natin to siya. Kaya mamaya balikan natin. Yan na po, malapit na po siyang maluto yung ating roast chicken. Ayan na po siya. 15 minutes na lang po, maluluto na po yan. So, ito na po, luto na po yung ating roast chicken. Yum! Sige na po. Sarap. Yan. Inoven ko lang po ito siya ng mga 45 minutes in 350 degrees Fahrenheit. So, yan na po siya.